dito eh. Bakit ko lang din na pa? Sa gabi. Kasi ano ba? Parang bakit Parang hindi mo Yung shopping, yung Oh my God, this is it. online shopping talaga eh. may mga breaking maling galong sa ating galong. Kaya, Pag kumasya, Oo, parang ginagawa. Kasama ba si China? Southeast Asia yun eh. Yan yung ASEAN lang yan, ASEAN Games lang. Hindi naman tayo pwedeng hindi tayo pwede It's night vlog. comment. Singapore ang sinong ano, kalaban natin sa Yung Papuan. attention na. Yung Wala, lang naman wala, nasa tapuan na ng Pilipinas yung Hindi nga nila tayo kinukol sa atin. Yun, ba't kayo dapat tayo alangan eh. You're the best. Sabi ko sa kanya, sir, ano sir, okay na yan sir, uwi na tayo. Wait, nagulat ako may 3.5 yung pala haircut. Sabi ko, ano 3.5? Haircut in his roots retouch. Ano yun, car yun. Ay, ang ano. Hindi naka-cashless kasi. Pero bumababa na Okay, kung gusto nyo rito, pwede na. Dito na tayo Ah, pa. sige, sige. Okay, Bye guys. enjoy. Kayo rin po, baka Enjoy. busog po kayo. Thank you. Bye. Kaya malipat ulit tayo ng jeep bagay, okay na. Dahil natulungan natin sila. Ano pang shot ni Abigail eh. Sino yung Abigail dyan? Ayun, nakaputi ng palda mix eh. Si Abby. Welcome to JLA Vlog, nighttime vlog at MOA, Pasay City. Pwede upload. Nare-record mo din. Medyo matraffic, tsaga-tsaga lang, patient. Yung side kasi na yan eh, puntang truck parking yan eh. Welcome to SMX MOA.
type D yung pangalan yung nilalagay dito? Yung sa expressway, Hindi, sa sasakyan. Camera. Camera. dashcam. Dashcam. Lagay ko sa helmet ko. Okay. Habang mag-i-inspection. Ay, I-upload. kala ko pang maneho eh. Habang mag-i-inspection. Dito na ba yung pwede kumaliwa? Nasa na siguro. Dito kami nagiinom pag ano. Mura kasi dyan. Chick Boy. Tatanda Chick Boy. Tabi ng 7-Eleven. Mura lang dyan. 280 isang bako. 6 bottle. 6 bottle. 40 pesos. Oh, hindi. 45. Bayad na no? Umumayaw pa. Mahaba ng pila. Doon tayo sa kabila. Papasok. Asan ba yung ano yun? Mata doon. Dito siya eh. Lalabas na tayo rin sa parking area. Magbabayad na no? May Christmas party din pala yung tower ngayon. BRU1 yun ba yan? Ay, BRU1 sila. Oo. BRU1 Lahat ng project na BRU1. Ba't yung BRU2 wala? Ay, San Francisco. Sarsani. Pinasara yung isang buong club. Club o ikot tayo ulit. Naku, wala yatang kuhan dito parking. Walang parking na dito. Tayo na. Mali, mistake wrong. Dito may parking eh. Kaya sa malayo na tayo, no? Oo, malayo na. Ngayon na lang natin na pila. Ano bang araw ngayon? Martes. Ay, Martes. Martes. Kakain lang yung mga yun. Walang nagpapalibos ng part ng traffic. And, Martes. Balik. Doon tayo niyan niyuto sa dulo kasi mahaba yung pila, di ba? Oo. Nasa kabila pa.
dapat na tayo naman ano. Ayun, sa may pasayar. Oh. Yan ang plano ko dito dumaan sa may U-turn. Bigla akong nakita eh. Naku, wala pang U-turn dito. Kaliwa pa lang. Walang camera doon. Wala siguro. Sarado eh. Kailangan natin pumasok sa parking area. Welcome to Moa Seaside Mall Official.